Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga una punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay ting-ding-ding. Ito. Papakita ko sa inyo guys. Atin-atin lang talaga 'to na ulam guys, ha. Ayan. Meron akong pinakbet diyan, tapos meron akong mangga. And then ito, ano to, laman loob ng baboy na nilagyan ko ng kamatis, sibuyas, toyo, sili at saka kalamansi. Ayan. Kain tayo guys, nagugutom na talaga ako ng marami, no? Alas 11 na ngayon guys at ito pa lang ang aking first meal. Ayan, bago ako kumain guys, isi-shoutout ko muna ang aking first honor na nag-comment sa aking video nung nakaraang araw kasi kahapon kasi guys hindi ako nakapag-record ng video, tinatamad kasi talaga ako guys. Kaya nag-LS lang ako kagahapon ng tanghali ata yun nung nasa SM ako. So yun yung pambawi. Tapos nag-LS na naman ako ng mga kahapon ng mga 7 PM. Kaya ayun. So ito, i-shoutout ko ang aking first honor na nag-comment sa aking video nung nakaraang araw, si Miss Gina. Ayan, congratulations sis Gina, Miss Gina. Thank you sis at sa patuloy mong pagsuporta sa akin at palagi kang andyan. Maraming salamat talaga sis at dahil dyan, ilalagay ko ang iyong pa-banner dito. Ting! So yun na nga, no? Salamat sis and see you again later. See you again later talaga. Ewan ko sa iyo. Ayan, kakain muna ako guys kasi ako'y gutom na talaga, no? Gutom na talaga ako guys. Hindi ko na to kakayanin, talagang mag-iinit na talaga ang aking ulo. Ganun pa naman ako pag yung nagugutom ako. Naku, umiinit yung aking ulo guys, na-high blood ako. Kaya kakain muna ako. Ayan. Meron din pala akong kape dito guys. Ayan. Ang aking Darth Vader na paborito na mug. Ayan. Ay nako. Ibababa ko lang tong aking mangga kasi baka mahulog. Inangat ko kasi tong guys, nilagyan ko ng plato dito sa dito sa bottom para umangat siya para makita niyo naman. Ay nako, para-paraan talaga to guys. Para lang makapag-record ng maayos, no? Ayan. Wait lang, ipapakita ko ulit ang aking food. Ayan ang aking food, guys. Ayan ang aking food. Ayan. So there. Ayan, ngayon ibababa ko na siya guys kasi hindi ako makakakain ng maayos kapag andito silang lahat. Ayan, ibababa ko na lang. Ito okay lang siguro. Hindi, ibaba ko. Ayan. Ang gulo ko. Ayan. Thank you, Lord. Ayan, guys. Kain na tayo, guys. Mag-ano na kayo dyan? Tawag dyan. Mag-ano na kayo? Ano ba sa Tagalog ang hukad? Saan na ba yung sili? Parang nawala yung sili, ha? Parang hindi ko nalagay yung sili, guys. Wait lang. So ayan guys, no? Ewan ko kung saan ko nalagay yung sili ko pero kumuha ako sa labas. Ayan. Wala nang hinog kasi. Diyan lang yan sa bakuran kinukuha namin. Kaya ayan, wala pang hinog. Okay lang, maanghang din naman to. Ayan. Lalagyan ko rin ng konting sili tong aking gulay. Ganito ako kumakain ng gulay, guys. Nilalagay ko yung sili dito sa gulay. Ganyan, no? So there. Kain guys. Sarap guys. Ay. Ayan sili guys, nakita ko. Buti hindi ko nakain, patay talaga ako. Ayan yung laman loob ng baboy guys, oh. Ay, ang daming ng aking kamay. Wait lang, change ako. Ayan. Ayan. Ang tagal-tagal ko na rin hindi nakakakain ng laman loob. Masarap yung laman loob guys, pero napakataas uric acid. Kahapon guys, sinatamad talaga ako kaya hindi ako nakapag-record. Ano namang mga araw na ganyan, talagang tinatamad ka talaga. Saka mainit ang ulo ko. Ewan ko ba, tinutopa ko pa kagahapon.
Kaya ayan, hindi tuloy ako nakapag-record ng video. Mm. Guys, maanghang yung sili kahit green pa siya. Ayan o. Happy guys. Sarap. Nabusog na ako guys. Pero konti na lang to, ubusin ko na. Grabe magpatakbo yung tao ah. Ito kasi bahay namin guys, sa harap nito ano na, kalsada. Kaya maingay. Konti na lang. So ayan guys, tapos na akong kumain. Ayan, ubos na ang aking saging. Ay, ubos na ang aking saging. Saging na naman. Ba't palaging saging yung nasa isip ko? Ay nako, ayaw ko ba dyan sa saging na yan? Bahala ka dyan. Ayan, ubos na ang aking kanin, no? Ay nako, ano bang pinagsasabi ko? Ayan, ubos na ang aking kanin. Sili na lang ang natira. Tapos, ubos na ang aking mga ulam. Ayan. And ngayon, mangga na naman ang aking kakainin, no? Ayan, yung ano lang kakainin ko, ito lang half. Busog na kasi talaga ako, guys. Parang overripe na ata din yung mangga na to. Ayan, kukunin ko lang ano. Ayan, mangga. Salamat. Overripe na siya guys, pero okay pa naman. So ayan guys, no, naubos na ang aking mangga. Hindi ko kinain lahat kasi overripe na siya guys. Hindi na masyadong paaya-aya ang lasa. Ayan, kaya ayan, tinigilan ko na. Tinigilan ko na talaga. Ayan, hindi ko na inubos guys kasi nga hindi ko na bet yung lasa niya. Ayan. I-shout out ko ulit ang aking first honor kahapon. Kahapon nung nakaraang araw pala, yung video ko na kumakain ako ng isda. Ayun. Doon na mga tao na nag-comment. Ayan. Ang aking first honor no ay si Miss Gina. Ayan. Yay! And then, followed by Cat's Vlog, Mr. Urang, Tony Perry Vlog, Tweets Ryan of Howitz Collections, Exploring Israel, Renalyn Quindoza, Familia Espinosa PH, Chloe Edge Concepcion, Danilo Jr. Vlogs, Your Show, Filipina Swiss Living, Filipina Swiss Living and Simple Life, The Carol Family Vlogs, Jerlien, Mingming Cats, Master Skylab, Lisa Delgado, Ching Ching FTV Vlogs, Youngsters Vlog, Filipina in Europe, Austria Travel Vlog, and Sarah Cardenas. Ayan. Maraming salamat. Ay, ewan ko sa'yo. Pasensya na talaga guys, talagang bulol talaga ako. Ayan. Maraming salamat sa inyo. maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, maraming salamat po. Ayan, shout out ko rin yung mga dumalo sa aking LS kagabi na sina Clay Stephen Kaugiron, Exploring Israel, Ellie, Renalyn Quindoza, Danilo Jr. Vlogs, Aljen, Jerlien, Familia Espinosa PH, Marilyn Kaminsky, MC Kulot Luf TV, Master Luf TV, James Carlos, Rosalie Holgado, Jetro Huson, Annalise Journey, Pops Rain,
Joy Gonzalez, Mingming Katz, Jeneline K, and The Youngsters Vlog. Ayan, baka hindi ako baka meron akong baka meron akong hindi na-mention guys ha, pasensya na talaga. Ay, kaya ano din pala. Basta yun na yun guys. Nalito bigla eh. Minsan kasi guys, yung sulat ko hindi ko naiintindihan, kaya minsan parang inaaninag ko pa, ano ba to? Paano ba pagbasa nito? Ayan. Ay nako, ewan ko ba, napakaganda kasi talaga ng sulat ko guys, kaya pagpasensyahan nyo na. Ayan, ay natakam kayo guys sa aking kain-kain video today at naway nagutom kayo. Nagutom at natakam, parang pareho lang ata yan, no? Pero yun na nga, sana ay nagutom kayo at sana ay meron para kayong mga pagkain dyan at kumain na kayo, no? Kasi ano na, magtatanghali na. Ay nako, pinagpapawisan na ako guys, kaya yun na nga. See you again pala mamayang alas 7 ng gabi, ako mag-ELS ulit. Kaya huwag kalimutan guys, pumasok lang, magkwentuhan tayo, magkulitan tayo, and you can say whatever you want. You can say whatever you want. Hindi, basta yung mga ano lang ha, hindi naman masyadong, alam nyo na. Anyway, see you again tomorrow guys, and have a good day. And ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind, and choose happiness. Ayan, bye everyone, bye! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.